like a Hellcat. Hello guys, kumusta? Kumusta yung mga may hawak na mga hot stock like Mart? Okay. So last time, sinart natin ang Mart, no? And if yun nalimutan nyo or hindi nyo napanood, ilalagay ko yung link sa baba para ma-review nyo. So ganun-ganun ang nangyari kung ano yung sinabi natin na possible. And it really happened. So ganun nga, nag-drop siya. Drop from muntik na mag-ceiling to. Actually, halo ceiling yung beat, tapos after mga last second ng trailing is bigla nag 450 ang open. Pagka hindi na nag-ceiling sa open week na yun. And then nag-drop siya na up to 38%. So ganun-ganun sa ating pinorcast. Okay, so ano ang sunod na mangyayari kay Mart? So basically, nag-bounce na siya the next day. So may bounce na siya the next day na 16%. So, justifiable ba ang Mart at 3 pesos? So, basically, if nasa 3 pesos yan, ang sinasabi ng chart is, ang Mart store nila is about 7. May 7 sila. Pero at this current price, ang sinasabi dyan is meron silang 300 plus. So, if you compute the earnings, so yung valuation niya, lumalabas siya ng 370 plus store. And ang PE ratio yan is around 270 plus at current price. So, hindi siya justifiable kasi yung pure gold and RRHI, ang PE niya lang is around 20 to 25. So, imagine 20 to 25, this is 100 times ng pure gold and RRHI, which is RRHI and pure gold, yun yung magiging sector ng Mart kasi grocery. Okay, so hindi siya justifiable at this price. So fundamentally wise, masyado itong mahal. And paano naman ang gagawin mo kung may hawak ka pa? So basically, yung mga may hawak pa, okay, sa mga tingnan natin sa intraday. So intraday, yung mga may hawak dito na nakabili sa open, so most probably nag-cut na sila. Or yung iba nag-hold. So kung nag-hold kayo, siguro naman nag-average down dapat kayo dito and dito. So kung nakapag-average down kayo and lumapit na yung base price nyo is medyo break-even na. Ang critical dito sa Monday is the 3 pesos level. First. Sa Monday, dapat kung talagang malakas na, dapat ma-break nito ayan, 3.05. Dapat mabasag ko sa Monday. Mag-breakout sa 3 para may rally pa. If not, if hindi nag-break ang 3.5, dito nyo aabangan po sa 2.46. If mag-hold. Kung hindi nag-hold yan, then magtutuloy-tuloy yan ang breakdown. Papagsak yan and then magko-consolidate sa lower level. This is not for investor. This is already for trader. Kasi kung investor ka, hindi ka bibili ng too much value. Parang lumalabas dito, by 2030, sabi nila gusto nila ng 2,000 store, Mart store. Ngayon, 7 pa lang yung store nila. So parang pina-price in mo na agad yung in the next 3 years. So kung nag-IPO ka, kumita ka na ngayon ng 300%, ibig sabihin yung earnings mo, nakuha mo na 3 years from now. Or yung kikitain mo dapat from 3 years, nakuha mo na ngayon in just 1 week. Good time to take profit kaysa mag-antay ka pa na bumaba and then mag-consolidate bago pa tumaas. Kasi ang titingnan na dito next is yung financial statement kung kikita ba talaga given we have pandemic. Okay, this is not for investor, this is already for trader. Scalping. Actually, bumili tayo dito, benta ng konti dito, bili uli dito ng konti, and benta uli dito ng konti. So ini-scalp na lang natin to. Hindi siya for trading, for investing talaga. Okay, so yung gustong pumasok, mag-ingat, dito ang abang pag nag-hold. At dito ang benta. Yun yung range niya ngayon. Investors, not recommended for investors. Okay, fundamentally wise na. Next. Okay, next stock is dito.
Okay, so dito is ngayon is maganda yung chart niya. So, kasama to sa mga request. So, kung balak niyo bumili, actually, bakit ba nagrarally sa dito? Kasi mayroon siyang launching by July. And then meron din siyang ASM by July, Annual Shareholders Meeting. So baka may mga pasabog si Dennis Louis. So yung mga speculators is nauna na para pag labas ng news is sell on news. So pinapricing dito is July launching. Kung bibili ka, it is not recommendable to buy now kasi ang taas na niya. Nauna na yung mga speculators. Although maganda naman yung mga indicators natin. Pero ipakita na ng isang weakness pero kinain lang ng market. Tingnan natin kung kaya pa niyang mag-breakout dito sa area na ito, mga 350 level. Pero the resistance niya, so it will counter selling pressure. So hindi ka pwedeng bumili ngayon kasi kung bibili ka sa Monday, masyadong maliit yung upside mo. So 8% upside versus yeah, so you have 8% upside but you have risk of ito kasi yung support niya. Yan. Ito yung magiging new support. Upside mo is 8%, downside mo is risk is 11%, almost 12%. So not recommended for trading. Scalp siguro kung may momentum sa Monday pero mahirap na, malaki yung pwedeng ibagsak. So the best thing to do kung talagang gusto nating mag-play ng ASM and launching is sana mag-create ng support level dito sa area na to. Sa 2.8. I-watch muna natin kung mag-hold yung 2.8. If not, then balik siya sa dati niya support. Masyado pa rin itong mataas. Check natin. So yun talaga support na ba natin ng konti. The first support and then we have here the second support. Yun yung mga price level natin. So sa Monday dapat hindi ka na bibili kasi near resistance na. Hintayin natin na mag-create ng support dito. Pag nabasag ang support, so dito tayo mag-aabang. So wag muna bibili dito. Antayin natin kung mag-hold. Consume muna pag nag-hold din. Time to enter. And then next support niya is here, 250. For me, dito lang ako mag-aabang sa 250. Para pag launch nila ng July, kung mag-launch nga, di gain ka. Kung hindi natuloy ang launching, ang problema kasi pag umuli sa taas, hindi naman nag-launch. Delay na naman dahil sa pandemic, so pwedeng mag-down ulit. So, risk management. Okay? Para kayo dito. Okay, meron pa tayong mga ibang stock request. Ating chart na rin natin. Tech. Okay, so sa tech, sabi nila, nagkaroon ng magandang earnings ng first quarter. 8,000%. Pero not year-on-year, kasi kung year-on-year yan, ayun, 1.44 M last year-on-year, 1.22. So, dapat loss to year-on-year. Given na wala namang pandemic nun, kaya maganda ang earnings niya. Pero ngayon, kino-compare nyo sa fourth quarter, although hindi mo makikita kasi annual na to. So, i-plus mo na lang to. Plus, yung mga yan. And then, i-minus mo yung annual sa annual. So, yun yung fourth quarter earnings niya. And then, compare dito sa 1.22 M, which is malaki talaga. Kasi almost, halos lugi sila ng first quarter. Fourth quarter. And given na may pandemic, kumita pa sila. So, maganda yung earnings. That's why nag-rally. Ang problema, inampas lang yung rally pababa. So, anong reason? Kung mahilig kayo pumunta sa edge, babasa kayo ng mga balita.
company disclosures. Okay, makikita niyo itong mga acquisition, disposition. Ang dami niya, ang dami acquisition, disposition. Ang nagbebenta kasi yung may-ari. Yan, nagbebenta siya ng 5 amount sa 5,000, 5 million shares. Nagbebenta yung may-ari ng 5 million shares. Almost every week meron siya yung June 10, June 8, April 14. So, laging nagbebenta yung may-ari. Kung check nyo yan, kung ikaw yung may-ari ng company, alam mong kikita yung company mo, bakit ka magbebenta ng stocks mo or ng shares mo? Like Manny Pangilinan, alam niya mababa yung price ng company niya, so nagkaroon siya ng share buyback, siya mismo bumibili. Kasi alam niyang undervalue yung company niya, plus maganda ang future. However, ito si Sirtec, yung may-ari mismo or yung company mismo, nagbebenta ng shares nila. And even that yung pinili nila yan sa kanilang buyback program around the 30 plus. Yan, 28. Dito, 28 to 30. Yan sila namimili ng buyback program nila. Tapos, alam mong maganda yung company mo, then bakit may ibebenta kung maganda ang earnings nung binili mo dito? So, lugi sila, di ba? So, yun yung problema kay tech. Kaya, although nag-rally siya, walang confidence yung market, yung investor. Dapat i-disclose nila ba't sila nagbebenta ng shares. No reason. Pero tingnan pa rin natin kung kaya niya. Pag tumigil magbenta yung may-ari, siguro makakapag-breakout yan sa 9 pesos or 9.50. So, pag nag-breakout doon, tumigil yung company sharing sa open market, selling sa open market, then baka may chance. Okay, so that's it for tech. Okay, next request is HPH. By the way, hindi natin ginagamitan ng valuation to kasi diba, doon sa previous video ko, explain ko na ang valuation is only applicable or value play is only applicable for blue chips. Okay. SPH, actually hindi ito undervalued kasi marami itong ini-infuse na asset sa kanyang dito mismo sa Ace Energy. But given maganda ang earnings niya, ito lang yung may positive earnings na ganito kalaki first quarter in terms of power sector. Pero PE-wise, mahal ang medyo mataas to. Expensive to among check natin. Okay. So, expensive to in terms of power sector kasi normally ang power sector is around 10 to 15 times PE lang. So Ace Energy is 227 times PE. So ganun talaga kapag hindi blue chips, hindi natin pwedeng gamitin yung PE ratio or valuation play. Okay, so expensive siya plus given na mayroon siyang mga binibiling asset, nagbibid pa siya ngayon, so we are expecting dilution. So valuation play, fundamentally speaking is hindi siya maganda sa ngayon kasi may dilution. But technically is ito yung resistance mo, 2.4. And ito yung support area, 2 pesos. Pwede na nating i-trade to kasi maganda naman, marami namang catalyst to. But we should be patiently waiting sa support area. Huwag maging aggressive kasi baka mabuhusan tayo. Pag nakabili ka naman around 2 pesos, malaki rin yung upside mo. 17%, 10%. Plus may catalyst. Good company. Medyo mahal lang. Plus may risk of dilution. Next stock is Holcim. Right, Holcim. Holcim, kung meron ka nito, medyo okay. Discuss muna natin ano yung reason bakit nag-rally. Nag-rally yan mula dito sa 6 pesos, 6.50 up to
15 pesos. So that's almost 130%. Kasi mayroon siyang agreement with the Ramon ang bibilhin ni Ramon ang yung whole SIM at the tender price of 16 pesos. Around 16 yata. Nalimutan ko na. 16 or 18. Ganun. Wala pang fixed price. Pero yun yung estimated around dito, 70. So nag-rally siya doon and then nag-hold for whole SIM kasi nga we are waiting for the PPC to approve. So kung nung panahon na yun bumili ka ng whole SIM around here, so meron silang inaasahan na 27 to 30%. However, pagdating dito, nag-trap to kasi hindi loob ng PPC yung initial buy offer ng First Holdings Corporation ni RSA. Okay, so dahil may mga issues hindi siya in-approve, that's why mula doon bumagsak siya ng 22 or 27%. So basically, kung hindi natuloy yung deal with the First Holding Corporation, dapat bumalik siya dito sa area wherein bago magsimula yung speculations. And that is what happening. Okay, so dito yan babagsak. So kung bumili kayo, medyo delikado, pero maliit na lang yung pwede pang ibabasa ngayon. Yan na lang ang pwede niyang ibaba, 15% na lang. Unlike kung halimbawa, bumili ko kunyari dito, naipit ka, yan. So loss ka na ngayon ng 38%. So may another 15% pa na pwedeng ibaba. Pag ito nasira pa, talagang you need to cut your positions. Pero hindi pa game over yung whole SIM kasi according to Lafarge is they want to exit their exposure in Asian countries. So siguro in the future they will still sell the company and then magkakaroon ng another tender offer. So may play pa. Kaya lang this will be a long term. So, what if ayaw na palang ibenta ni Lafarge, di ba? So, yun ang istorya ng whole SIM. Okay, next is SSI. Okay, SSI is undervalued and mayroon din yung fundamentals. Maganda ang mga earnings dito. Yun, di ba? 100%. Magaganda yung earnings niya. Tapos may fundamentals talaga to. Kaya lang ang problem is, given the pandemic, this is non-discretionary. Ang mga tinda kasi nito is mga luxury. So people will prioritize food rather than luxury. Kasi maraming nawala ng trabaho. That's why nag-rally na lahat yung SSI is still nagko-conscious sa baba. So kung gusto niyo mag-invest for the future, pwede naman. Make sure lang na makakuha kayo dito. Kasi medyo matagal ito mag-recover kasi hindi naman siya priority ng mga tao ngayon. But kung tuloy-tuloy yung pagbagsak ng earnings niya, actually wala pa siyang fourth quarter, first quarter. Kung tuloy-tuloy yung pagbagsak, so baka magkaroon ng new low or magkita tayo sa 52-week low. Yan. So dahan-dahan lang sa SSI. Hindi kasi maganda yung kanyang future. Pero since nagre-recover yung market, pwede tayo mag-accumulate pa konti-konti. However, ito-trade lang natin to kapag may catalyst. May pulang catalyst hindi ito mag-rally. Pwede range trade lang. Actually, bumili ako dito dati. Dito. And then sell dito sa 130, 135. Ubus na. Okay. Next is Now. Now Corporation is speculative. Sabi nila, meron silang mga projects na nagra-rally. So, ganun lang laruin tong Now. Actually, lahat ng speculative is ganun lang. Kapag may catalyst, magra-rally siya after catalyst, then tapos na. Earnings-wise, palagi namang maganda, pero malaki yung percent in terms of percentage. Pero pag tinignan yung net income, maliit lang, 11 million. 3.5 million.
wala pang 1 million. So, mababa lang kasi ang capital nito. Maliit din yung range niya in terms of sa customer niya. Malaki pa yung kinita ng mga trader dito. Kaysa dun sa kinita ng now dito. Kasi third telco daw to dati. Natalo daw. Kasi walang capital. Okay, so sa ngayon, now is on the resistance. Ayan, nasa long-term resistance na siya. So, since tapos na yung catalyst and nasa resistance na yung stock, sell on rally ang nangyari. So, nag-rally and then sinell. So, what we're looking is sana mag-consult to above this resistance. Mag-consult muna siya dyan, mag-hold na siya dyan. Kung talagang malakas. And then, saka ulit mag-run. Pero, even na nasa 200 MA. And then, okay pa naman. Okay, so sana mag-consult dito. Maggawa ng support dito sa dating resistance, then pwede tayong bumili. Pero unless may catalyst, hindi tayo bibili. Dapat may news muna. Okay. So that's it for now. Hindi natin na-expect na tataas yan ng parang dati ulit. Kasi ang catalyst niyan before is third telco. So tapos na yung third telco. So ano pa? Wala na. Wala na yan. Fundamentally speaking, wala na siyang gas para mag-rally. Technically siguro pwede. Basta pag may nag-jockey, wala naman imposible. Okay, pero sa ngayon, hindi ka bibili kasi nasa resistance. And then kita-kita naman, binentahan siya nung nag-above sa resistance. Consume muna. And then patunayan niya na kaya niya mag-hold above 2. Okay, next. Next chart is SEB. Okay, so if you're buying SEB, malaki ang binagsak nito kasi walang kinikita yung mga airlines. Plus, in US, yung mga airlines is nag-declare na ng default or bankruptcy. Yung iba is humihingi ng tulong sa government to bail them out para pautangin sila kasi walang income. So ngayon naman is nagsimula na tayo mag-ECQ, so may mga flight na at least ilang percent yun, mga 50% ng may flight na ngayon kaunti. Nagsisimula na yung fall and send, pero na price in na yun. Okay, so yung ECQ to GCQ flight nila is na price in na dito. So ngayon, since tapos na ang pagpa-price in, ano nang next for SEB? Diba, nag-resist lang siya dito sa resistance. So wala na to. Ang inaantay dito is financial statement. So gaano kalaki yung impact ng lockdown sa kanya ngayong second quarter. And ito yung tourism will be the most last to recover. Kasi according sa statistic research ng US is ang mga tao willing na bumili ng consumer, luxury, products, content, but not tourism. Ayaw pa nila mag-travel kasi ano nga naman ang gagawin mo? Ba't ka mag-travel ngayon? Una is risky. So, very risky mag-travel. So, but if you are looking for the long term, antayin natin dito na yan, lalo na pababa ang market. Preferably this week. So, tingnan natin kung mag-call dito sa support nito. Even naman na may volumes, ibig sabihin may mga tao na ayaw lang natin bumili sa taas para hindi ganun kalaki ang risk natin. Kasi kung bibili ka dyan, so ang reward mo is 28% pero ang risk mo naman is 12%. Masyadong malaki. Unlike na aantay natin dito. So kung aantay mo dito, 15% ang risk para sa next support. And then your upside is 50%. So siguro naman hindi na yung bababa dito unless mag-lockdown ulit. Yan lang yung kinakatakot natin. Hindi na yung sisilip dito. Pero you have to watch pa rin. Malay nyo bumaba pa rin doon. Depende sa mga event na mangyayari or sa development. Once mag-lockdown ulit, di ba, bago niya. Okay, so kung ako dito ako bibili tapos cut.
Yan, pag nag-fill the gap. Okay, so accumulate mula dito hanggang dito. Sa area nito, siguro naman hindi yan. Mag-low pa. Okay? So last, meron pa ba tayo? Last is IDC. Request ng kagrupo natin. IDC, normally lahat ng properties is down. Kahit yung mga weak caps, SM, SMPH. And kung magrarally man ng property, it's because of Pogo. Kasi nagkahain ang Concord na sa IATF na mag-operate na uli yung Pogo. So, ang problema sa IDC, hindi naman siya exposed sa mga Pogo and leasing. Ang kanila is probably mga housing. Pero mababa na siya. Trade lang natin ito kapag may catalyst IDs. Pag walang catalyst, wala itong movement. So mag-range lang siya. Gusto nyo yung range trade. So yan yung mga area na pwedeng pumulot. And then ang resistance niya is around dito. Pero risk ito. Kung mag-properties ka, dito ka na sa mga blue chips na talagang may tao, may liquidity, and undervalue. Okay, like Reg, SMPH, RLC, yun. So yun yung mga gandang properties. And like IDC, pwede rin to pero walang value play. Second is walang catalyst na ngayon. Pero pag nagka-catalyst, pwede to trade. Okay. So, yan lang sa ngayon. Sana may nakatutunan kayo ngayong araw. Kung mayroon kayong comment, pwede nyo i-comment sa baba para mag-discuss natin next week. So that's all. Thank you sa panonood. Like a Hellcat.